Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po Mama Yeps, ano po ang iyong ipapakitang recipe ngayon? Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay ipapakita ko po sa inyo ang paggawa po ng binangkal. Ito na po yung ating mga ingredients. 2 and 1/2 cup ng all-purpose flour, 1/2 cup ng white sugar, evaporated milk, 4 teaspoon ng baking powder, 1/2 teaspoon ng baking soda, 1/2 teaspoon ng asin, sesame seeds, at saka cooking oil. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang paggawa nitong ating binangkal. Unang-una po ay paghalu-haluin po muna natin yung ating mga dry ingredients. Dito sa ating 2 and 1/2 cup na harina, ilagay po natin yung ating 1/2 cup na asukal or white sugar. Pati rin po itong ating baking powder na 4 teaspoon. Yung ating baking soda at saka asin. Yan, hahaluin lang po muna natin yan. Pagkatapos po ay dito natin ibubuhos sa gitna yung ating evap milk. Yung ating isang latang evap, hindi ko po siya uubusin. Titingnan po natin kung hanggang gaano karami po yung kanyang kailangan para magbuo po itong ating harina. Dahan-dahan lang po nating ibuhos. Tatansyahin po natin hanggang sa mabuo po natin yung ating dough ng ating binangkal. Yung dami pala ng ating asukal ay 1/2 cup yon. Pero kung medyo natatabangan po kayo, pwede po kayong magdagdag hanggang mga 3/4 cup. Haluin muna natin. Or pwede sigurong ubusin na lang natin tong isang lata. Dahil hindi naman po siya gaanong basa yung ating mixture. Pwede naman po tayong magdagdag ng konting harina kung medyo masubrahan po tayo ng evap. Kasi kung masyado po siyang dry, titigas po yung ating binangkal. Maglagay pala tayo ng 1 tablespoon ng oil. Kahit anong oil, cooking oil or olive oil, pwede po nating ilagay. Yan, paghalu-haluin lang po natin para magsama-sama po lahat yung ating mga sangkap. Yan, tamang-tama pala yung isang latang evap dito sa ating 2 and 1/2 cup na harina. Itong recipe na ito ay hindi gaanong pangmaramihan kasi konti lang naman po yung kakain dito sa amin. Pero kung gusto nyo po nang makakagawa po kayo ng marami-rami, idudoble nyo lang po yung sukat ng ating mga sangkap or ita-times 2 nyo lang po yung mga sukat ng bawat sangkap nito. Tulad halimbawa kung gawin nyo po itong negosyo, kinakailangan medyo marami-rami po yung magagawa natin. Kaya yun lang po yung gagawin nyo. Ita-times 2 or ita-times 3 nyo ba yung ating mga sukat sa ating mga sangkap. Yan, napakadali lang po nitong gawin at napakasimple lang po nitong mga sangkap natin. Kaya swak na swak po ito kung gawin nyo itong negosyo. Paghalu-haluin lang po natin ng mabuti para yung asukal ay matutunaw. Hindi po to katulad ng dough ng tinapay na dapat hindi siya didikit. Kasi hindi naman po natin to papaalsahin. Kahit madikit yan, okay lang kasi mamaya pag hinuhulma na natin, maglagay po tayo ng oil sa ating kamay para hindi didikit sa kamay natin. Ngayon po ay natapos ko na pong na-mix itong ating dough para sa ating binangkal. Nagdagdag pala ako ng konting harina at saka konting oil para hindi po siya masyadong didikit sa kamay natin. So ngayon ay ready na po natin tong huhulmahin or bibilugin. Meron po akong inihanda ditong oil para ilagay po natin sa kamay natin para paghulma natin ay hindi didikit sa ating kamay. Yan, lalagyan lang po natin yung ating palad. Tapos dadampot po tayo dito nitong ating napaghalong mga sangkap. Yan, depende po sa inyo kung gaano kalaki po yung gagawin yung binangkal. Pero ito, pagka ganito kalaki, siguradong mamaya pagluto natin, mas lalaki pa to dahil aalsa pa siya ng konti. Dahil po yun sa ating baking soda at baking powder na nilagay. So, yung tamang-tamang laki lang. Yan.
Yan, iro-roll lang po natin sa palad natin para maghugis bilog. Yan, tapos ilagay natin dyan. Yan, gagawin lang po natin to hanggang sa matapos po nating mabilog lahat. Ayan po, ito na po lahat yung nagawa natin na binangkal. So ngayon, ay ready na po natin tong ilolublob or isasawsaw sa ating sesame seeds. Ihanda ko lang po yung ating sesame seeds or ating linga. Yan lang muna. Dadagdagan lang po natin mamaya kung kulang pa. So yan. Kung sa tingin natin ay yung medyo didikit po yung ating sesame seeds, ay pwede na po nating idiretso siyang isawsaw dito sa ating sesame seeds. Yan. Pagkatapos ay iro-roll na naman natin siya uli sa ating palad at saka medyo idiin po natin siya ng konti para talagang didikit yung ating sesame seeds. Para pagka-prito natin ay hindi siya matatanggal. Yan. Ngayon, kung medyo dry naman po yung nagawa natin dahil medyo minsan ay hindi po talaga masyadong didikit yung sesame, pwede po nating isawsaw dito sa ating malinis na tubig. Ayan, isawsaw lang po natin. Tapos, dito ilagay natin sa ating sesame seeds. Yun po yung paraan para talagang hindi matatanggal yung sesame seeds sa ating binangkal pagka naprito na natin. Pero kung sa tingin nyo naman ay talagang didikit yung sesame seeds, ay hindi na po kailangan yung gawin yung isasawsaw pa siya sa tubig. Option lang po yan kung talagang gusto natin na makasigurado po tayo na talagang didikit yung sesame seeds sa ating binangkal. Yan, lagyan lang po natin lahat ng ating nabilog na binangkal ng sesame seeds. Tapos habang ginagawa nyo po to ay pwede na po kayong magsimulang magpapainit ng ating oil. Para pagkatapos nito ay diretso na po natin siyang ipiprito. Ayan po, ito na po lahat yung ating binangkal. Ready na po natin itong iprito. Ayan po, magpapainit na po tayo ng mantika dito sa ating pagpiprituhan ng ating binangkal. Dapat po yung ating binangkal ay medyo nakalubog po siya sa mantika. Mga ganyan kadami. Yan, hintayin po natin yan na uminit. Tsaka natin siya iprito. Ngayon pong mainit na po itong ating mantika, ay pwede na po natin ilagay itong ating nahulma na binangkal. Yan, so ngayon, hihinaan lang po natin yung ating apoy. Nasa low to medium heat lang para hindi siya kaagad masusunog yung ating sesame. Yan, dapat po hindi siya dikit-dikit. Lalaki pa kasi to, kaya dapat may ano siya, may agwat or yung distansya para hindi siya sisikip dito sa ating kawali. Yan, babalik ta rin po natin para magpantay-pantay po yung kanyang luto. Mabilis lang po itong maluluto. Kaya wag nyo pong iwanan para matingnan po natin na hindi siya masusunog. Napakasarap po nitong pang-partner ng kape sa umaga or kahit na pambaon natin sa eskwela or sa mga bata pang merienda. Yan, hihintayin lang po natin na magpantay-pantay po yung kanyang kulay na maging golden brown. Pagka medyo marami po kayong mantika, dapat po sana ay talagang lubog to siya sa mantika. Pero kung konti lang naman, kahit ganito na, okay lang. Babaliktarin lang ninyo para hindi masusunog kaagad yung kanyang gilid or sa ilalim. Na ikot-ikutin nyo lang para maluluto din yung ibang side. Ayan po, pagka ganito na po yung kanyang kulay, ay pwede na po nating hahanguin. Tapos ilagay lang po natin dito sa ating plato na may nakalagay na papel or yung paper towel para masipsip niya po yung mantika or madrain siya.
ito na po ang ating binangkal na gawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang recipe ito. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat sa panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!